Hello mga subscribers likers, ito po si Modern Mangkepeng. Ititarabit po natin si Comperling de la Cruz dito po sa Batasan. So i-avail niya po yung back massage with Ventosa. Samahan niyo po kami. Ayan, yaman na. Wala kang batiin ko eh. Na, Bumati ka naman. hello. Binabati ko kami mga kasama mo sa oh. Gusto nyong magpa-massage, Ventosa? Pumunta kayo dito kay Mang Kepeng, Armstrong, Salak. Kung gusto nyong magpa-therapy, massage, punta kayo dito sa bahay ko. Dito Yan. na lang kayo. Pwede dito. Hindi mo. Kukontakin ko siya. Yan. Lahat ng tagbatasan lang. Oh. Presyong masa mo. Oh, presong masa lang to. Yan. Shoutout mo. Shoutout pala kay Ami. Ami Kagyat. Yan. Sa kanyang pagdating dito sa Pilipinas. Galing ng Bahrain. Yan. Baka naman. Saan? Baka naman. Yan. May chocolate. Yun. Punta ka na ibang perling dyan. Ano ba perling? Talantiya ka rin ganyan. So lahat ng mga taga-Batasan dito. Shoutout. Yan. Mga De La Cruz Clan. De La Cruz Clan, Sala Clan, Garcia Clan, ingasawa ka dito. Asawa mo na dito. Garcia. Garcia mo rin? Oh. Ang pondeng kadating Ken. Salak, Pisan. Shout out. Si Comperling po kasi, matagal lang hindi mapamasa ito. Ngayon lang, ano? First time. First time ko lang. First time lang ko yun. Labig niya po, napakarami pong lamig. Ayan, no? Grabe. Tigas. So, bibintosan po natin siya. Okay. Wow. Pinyaman ako eh. So easy, smooth. Mata masih lighter. Mana putih lighter? Nih, solid ini. Dito may lighter natin mga subscribers. Kaya ito malakas to yan. Yan. Wala ka sumigo. Yan. Ano yung kasing lamig si Pisa Kunto eh. Kung sa ano eh, kailangan ma-relax mga iba ng mga masa. So mga 10 minutes. Mga ganyan mo. Kung pa mo, dapat action to ko yan. Naka-make sure na eh. Ha? Gimana? Oh, Gimana Tio? ay masaya. Kanya lang kayo. Oh, Ala, ano yan?